Tagol! Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat, ginamitan ng luhika, mahika at konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Viral ngayon ang isang resort sa Bohol na mismong itinayo sa paanan ng Chocolate Hills. Nag-issue na ang DENR ng temporary closure order sa Captain's Peak Resort. Sa kuha ng isang video, makikita na mayroong malaking swimming pool, may mga cottages at mga rooms mismo sa may paanan ng Chocolate Hills. At nag-post pa ang nasabing resort sa kanilang Facebook page kung saan gaganapin ang swimming competition doon mismo sa kanilang resort. Maraming netizens ang nadismaya. Bakit naitayo ang nasabing resort? Ang Chocolate Hills ay nadeklarang protected area mula noong July 1, 1997. Ang proklamasyon na ito ay sinasabing National Geological Monument at Protected Landscape ang Chocolate Hills at bawal itong galawin at sirain. Ikaw, kabisyo, sang-ayon ka ba na may resort sa mismong Chocolate Hills? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Morning ko! Morning, Tits! Kaloyan! Feel good morning! Let me tell you. You my little boo thing. So I'll Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Basic na basic po. Basic Thursday, naman yan. March 14, 2024. Sa oras na 7:31 na kasama niya na ang cool na angkol. Angkol Dagol! Bata pa ko cool! Ayaw cool! Bata pa ko cool! Kasama rin ang hot na tita sa balat ng radyo, Tanya Chinita. Anong magagawa? Thank you! Yun lang ha, sa yun mga na nga. bulanon. Good morning sa inyo diha. So true! Sano? Bye. Doy, Ano nangyari sa Bohol nyo? Sa Chocolate Hills nainis nyo? talaga ako. Ilan ba yung Chocolate Hills nyo? Sano? Nakita ko dalawa, pero naging apat na. Iba yun. Saan ka nakatingin na Chocolate Hills? San? Baka iba yan, San? Ay, kasama natin si Sano na hindi siya kasi Bulanon mismo. Mga Bulanon, alam mo ba maraming Bulano dito sa Metro Manila? Yes. Dagang Bulanon dire. Ako, shout out mga taga Tubigon. Galing akong Tubigon, Bohol, yung aking mga ancestors. Ikaw, San? Ang aking ancestor, galing doon sa Carmen Bohol, doon sa may Chocolate Hills. Kaya ako nainis, may binalagyan ng resort. Yun na nga ang tanong, Tis, payag ka ba? Sang-ayon ka ba na may resort doon mismo Hindi, syempre. sa Chocolate Yung Hills? presidente nga mula, di ba, yung presidente nga na nagbigay ng tawag dyan, ano yun? Kay President Fidel B. Ramos yan eh, di ba? Siya nag-declare siya nga nag-declare eh. Ano yung presidente nga ayaw, ano pa tayo? Di ba? Ayaw talaga. Di dapat Kasi talaga gawin. magsisimula na kasi yan eh. Kung pinayagan ng isa, di ba? Ganun. Oh. So, Kumbaga kung napayagan yan, baka the following susunod na yan. 5 years after, Oo. puro resort na yung ilalim ng... Oo, ganun yan. Kaya... Masisira talaga yung ibig sabihin, heritage. Ito lang
yung ano ko, yung realization ko dyan. Siguro yung theory ko, apaka-powerful kasi hindi nang nakapagpatayo ng resort na yun. Kasi kung hindi naman, 'di ba? May pera. Among all the, syempre maraming may gusto niya makagawa sa Chocolate Hills eh. Oo. Ibig sabihin yung nakapagpatayo na yun, sobrang dami ng utang na loob sa kanya ng kung sino man para makapagpatayo siya doon. Mapera at may Powerful. mabibigat yung connection. Yan, connection and powerful. May utang na loob. Parang ako yan. Powerful at mabibigat ng connection. Yan. Ano, sino bang ibulong mo lang sa akin, kanino ka ba may connection? Yung pinakamatindi, ang kanor. Pare ba kayo ni Express? Pare ba kayo nun? Si Express? Oy, ninong ko yun eh. Mas matanda ako pero kinuha ko ninong yun. Kailan ka, ninong saan? Maayong buntag Hello, kaninyong Express! tanan. Express, gusto namin kunin opinion nyo. Yes, ma'am. Sa Maayong tungkol buntag sa, sa'yo. sa resort sa Chocolate Hills. Before I address that issue, sabihan ko lang si Mang Kanor, wala kaming koneksyon. Ba't sabi niya po? Mang Kanor, my God, I hate corruption. Oh, sabi mo, Mang Kanor, ayan ka. Grabe, ang dami talaga Mang Kanor, wag ka kasi magbibitaw ng ganyan, matitrending ka talaga. Wala, nagtakbuhan ng tarsier sa Chocolate Hills. Ma'am, go ahead. Ayun. Ano po masasabi niyo? Sige, ilabas niyo yung galit niyo dito. Alam mo, ma'am, ako Cebu and then mayroon din akong mga kadugo from Bohol. Opo. I regret to see na may resort sa Chocolate Hills. Ayaw ko yan. Not during my time. Wala yan. Ngayon lang yan nagpakita yung resort na yan. Kasi kung nakita ko yan during my watch, Ang gagawin niyo po? ihian ko yung pool nila. Ihian. Ayoko masira ang Chocolate Hills, ma'am. Po. Tama Dapat po nakatayo lang yan dyan. Tama po. Walang gagalaw. Tama po. Titignan mo lang yan. Opo. Pero hindi mo pwedeng akyatin. Opo, tama po. Ako agree ako dyan sa sinabi ni Express Teats na dapat di talaga galawin yung mga national heritage natin tulad ng Chocolate Hills. Oo. Kahit ikaw naman siguro Teats, hindi ayaw mo na may hindi parang hagdan-hagdang palayan Oo, sa bawal. sa Ifugao. Bawal. Oo, tas lalagyan mo ng resort doon. Yes, bawal. Bawal. Please. Kaya talagang powerful siguro 'yan. Powerful nun. Diba? So, Ang ngayon- dami niyang nalusutan eh. Napaka-powerful. So ngayon makikita na yung Yung Chocolate You Hills. will see the scattered. Ha? You will see the scattered. Scattered? Sabi niya makikita na daw yung yung kalat. Yung kalat. Yung kalat. Yun na, kumalat na sa social media. Nakita mo na, kumalat na yung resort na, oo nga, ang daming netizen ang nag-react. Bakit napayagan yan? Ang dami ng mga memes nakikita mo sa social media. Ang dami nagpo-post ng selfies nila na nasa Bohol sila sa Chocolate Hills. Kasi pag pupunta po kayo doon, have you been to Bohol, Tits? Hindi pa. Ma'am, isama kita sa Bohol. Ayoko, naglalakad ka sa Naglalakad ka. Ma'am, gusto Tayo mo? mag-airplane. Gusto mo mag-airplane doon sa Chocolate Hills? Sasabi tayo doon, ma'am. Isasama ka ni Sano doon. Alam mo kasi merong isang kung magpa-picture ka sa Chocolate Hills, may isang peak doon na doon lang kayo pupunta. Para na siyang shrine. Aakyat kayo ng ilang steps, 100 steps I guess. Aakyat kayo doon, then makikita mo na, tanaw mo na lahat ng mga So, chocolate. hindi pwedeng- Ang dami, hindi mo mabilang, thousands. Talaga? Tapos doon ka na mag-selfie. So, pag Alam mo ba may madagdag ko lang halat 7:37 na. May Sige, okay may na, may pa. theory na may theory merong parang may news na sa sobrang ganda daw at dami ng Chocolate Hills, pag nasa moon ka daw, kita mo daw yung Chocolate Hills. imagine. Theory lang siya. Tapos nandun pa yung tarsier. Ikaw, papayag ka, maubos ang tarsier. Endangered species na rin. Yung Syempre pinakamaliit na hindi! unggoy. Syempre hindi. So, anong pupuntahan ng foreigner kung wala na yung chocolate? Tama. Sira-sira na. Baka chicks ang pupuntahan ng foreigner. Uy! Hi, girls. Di ka naman foreigner, Mang Kanor eh. Kaya alagaan natin, i-preserve natin ng mga Chocolate Hills kasi pwede rin tirhan yan. Tirhan Tirhan. ng mga Tarsier. foreigner. Bawal nga sila doon. Yung- Uhulin sila ng pulis. Yung foreigner? Yung tarsier.
Kaya pala ang bilis tumakbo. Ng Tarsier. Yung foreigner. Kaya pala laki ng mata Nung Tarsier. ng foreigner. Sabi niya, oh my God. Sabi niya, oh my God. Maniniwala na sa- Sabi ng foreigner. Sabi nung Tarsier, oh my God. Ano niyan? Scientific name niyan, Mangkanor, ng Tarsier. Maliitis, unggoyis, malakihis, matais. Apat ang haba ng pangalan. Scientific name yun eh. Meron ba scientific name na Meron. short lang? Meron. At saka, alam mo, Tits, makikita mo yan, naka-ano yan eh, nakakapit sa kahoy, Yung Tarsier, yung foreigner. Hindi na pa-picture lang siya doon. yung nagpa-picture yung foreigner. Yung Tarsier. Wow, baligtad. Kaya pala may selfie stick. May awak na selfie stick. Yung foreigner. Yung Tarsier. Sabi niya, hi guys, welcome to my vlog. Uy, sabi nung foreigner. Sabi ng Tarsier. Grabe naman Tarsier na yan. O, kaya alagaan po natin sila. Alagaan yung mga natin. Tarsier. Yung mga foreigner. Sila yung nagpapasok ng pera. Yung mga Tarsier. Yung foreigner, syempre. Anyway, magbabalik pa po tayo. Tuloy-tuloy lang ang inyong pakikinig. Kung may pa-shoutout, hanapin lang Uncle Dagol or tayo Chinita or Love Radio Manila sa mga social media accounts. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Basic! Woo! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!